Hello mga chongs, magandang araw sa inyong lahat. So, ngayong araw ito mga chongs ay mag-tutorial muna ako patungkol sa paano ba makukuha yung 4,000 watts hours sa madaling paraan. So, alam mo kung mga chongs na kayo ay nahihirapan makuha yung 4,000 watts hours kasi kahit ako naman mga chongs ay nahihirapan din nung una. Pero ang kailangan talaga dyan mga chongs ay tiwala, tiyaga lang. Kasi pag wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Kasi talaga, ang kailangan talaga dyan mga chongs ay talaga effort. Kailangan mo talaga ng time. Kailangan mo talaga na mag-upload ng video na talagang mayroong makiklik, mayroong ma-engage sa video mo. Kasi yun yung pinakamahirap na part mga chongs, kung kukunin mo yung 4,000 watch hours time kang YouTube. Kaya sa totoo lang mga chongs, yung 1,000 subscribers ay madali lang yung makuha. Pag marami kang views, kahit sa mga mag-join ka sa mga group sa Facebook na mayroong mga YouTube subscribers, sub, madali lang yan mga chongs. Pero ang pinaka-importante talaga dyan mga chongs ay yung watch hours time mo. Huwag kayong mag-focus dyan sa subscribers kasi madali lang yan. Madali lang yung makuha kasi anin mo yung subscribers na yan kung wala mag-view sa video mo. Diba? Kung wala mag-interesado sa video mo. Anin mo yung marami subscribers na kahit na mayroong anin mo yung marami subscribers, mayroon kang 5,000 subscribers pero ang nag-view sa video mo ay mayroon lamang 50 views. Diba? Useless kasi sa totoo lang mga chongs, kung isipin natin, ang binabasihan ni Google AdSense, kasi sa Google AdSense yung nagpapasahod sa atin, hindi si YouTube. So ang mabasihan ni YouTube, ang mabasihan ni Google AdSense is yung views mo. Pag marami kang views, malaki yung sahod mo. Pero pag wala kang views, kung ilang views mo, maliit lang yung sahod mo. Kahit gaano pa yung karami yung subscribers mo, pero kunti lang nag-view sa YouTube channel mo, kunti lang din yung makukuha mo sa sahod ni Google AdSense, di ba? Kasi ang pinaka-importante talaga dyan mga chongs ay marami kang viewers. Kasi doon ilalagay ni Google AdSense yung advertisement sa video mo. Kasi di ba, hindi sa subscribers ay mga chongs, hindi sa subscribers ilalagay yung advertisement kundi sa video mo. Kasi doon yung mga tao makiklik sa video mo at manonood sa content mo. At doon ipalabas ni Google AdSense yung mga advertisement na ilang ilalagay dyan sa content mo. So yun, alam nyo na. So kailangan talaga mga chongs ay pumili tayo ng mga video yung madaling mag-trending, yung madaling mag-click, yung interesting, yung mayroong kapulutan mag-aral. Huwag ka muna mag-upload ng video sa sarili mo. Kasi, una-una, hindi ka pa kilala, hindi ka pa sikat. Hindi ka pa kilala yung channel mo. Di ba? Di ka tulad nilang Kong TV, Lloyd Cadena, Tony Gonzaga, yung mga sikat, yung mga celebrity, mga chongs. Yan sila ay mga sikat na. Kahit anong video na i-upload nila, kahit sila natutulog, upload sila ng video, marami pa rin makiklik, mag-view sa video nila kasi sila ay sikat na. Kilalang kilala na sila sa YouTube. Di ba? So, yan ang lagi natin pakita mga chongs, ay pumili tayo na mga content na madaling mag-click. Kasi anin mo yan. Kasi anin mo, palagi ka nakipag-sub, palagi ka nakipaghanap ng subscribers, yung views mo, kumusta? Di ba? Wala. Kasi yung mga subscribers mo mga chongs, hindi yan totally makatulong sa viewers mo. Kasi hindi lahat ng subscribers ay makapanood sa video mo. Pero pag meron kang magandang content na upload, kahit kunti lang manood sa subscribers mo, pero ni-recommend ng YouTube yung video mo sa mga non-subscribers mo, ay marami pa rin mag-views sa YouTube mo. Di ba? Alam nyo na. Ayun yung pinaka-importante mga chongs pag na-upload ka ng video na madaling mag-click.
Yan yung lagi yung pagkatandaan mga chongs. Kasi yung 1,000 subscribers, padali lang yan. Huwag mo na yung isipin yung 1,000 subscribers. Isipin niyo yung 4,000 watch hours kasi yun yung pinakamahirap na part. Diba? Palagi ka nga nakipag-usap. Paano kung mahuli ka ni YouTube? Diba? Patay ka dyan. Sayang yung channel mo. Useless lahat. Kasi meron sa iba nakipag-subscribe ka nga. Iyon naman yung sinusubscribe mo ay hindi naman nagsusubscribe sa iyo. Di ba? O baka sinusubscribe ka nga pero pakalipas ng mga ilang minuto inansub ka. Di ba? Mahirap yun mga chongs. Kasi binubuhos mo yung oras mo sa paghanap ng subscribers na hindi naman ang totoong subscribers sa channel mo. Humanap ka chongs ng totoong subscribers dyan sa pag-upload ng content mo. Yun yung lagi yung mga tanama ka chongs. Kasi dyan yung totoong subscribers sa iyo na manonood sa content na in-upload mo dito sa YouTube. So yan mga chongs, alam niya. Kasi yung 4,000 watch hours mga chongs, equivalent niyan sa 250,000 minutes. So yan mga chongs, sana ay itong video mga chongs ay makatulong to sa inyo. Meron kayong matutunan, meron kayong makuhang tips na kung ano ang dapat ating gawin para mas mabilis yung ating watch hours time. Para kayo ay ma-monetize na sa YouTube. Teka, bago pala kayo mag-upload ng mga video, ay siguraduhin nyo muna na hindi kayo ma-copyrighted. Yung mag-upload ka ng video na talagang hindi ko pa international, yung mga video ka ng mga chongs ba, or yung mag-upload ka ng mga video tulad ng nasa Kadilang Ginto, Tawa ng Tanghalan, ibig sabihin, huwag kayong kukuha ng mga video doon mga chongs na para lang makakuha ka ng maraming views. Huwag, kasi makapirated ka, baka mabigyan ka pa ng copyright strike ni YouTube. So yan yung iwasan yung mga chongs. Pero pwede ka naman din pumili ng mga video, so pwede ka naman rin mag-upload ng mga video, gumawa ka na lang ng mga reaction video patungkol dun sa mga nakita mong katulad dun sa mga Kadilang Ginto, Tawa ng Tanghalan. Yun mga chongs, gumawa ka naman ng reaction video dun para mas mabilis yung video mo at hindi ka pa mag-copyright strike. Kasi dyan mga chongs ay talaga yan, madalas kasi dyan nagtitrending yung mga ganun na mga content. So gumawa ka ng mga reaction video para mabilis yung watch hours time mo. So yan mga chongs, alam nyo na. So sana mga chongs ay nakatulong to sa'yo, nabigyang ninaw yung pag-iisip nyo kung paano ba makuha yung 4,000 watch hours sa mabilis na paraan na talagang hindi mo na masyado pinapahirapan yung sarili mo sa kahanap ng views, no? So yan mga chongs, sana ay nakatulong to sa'yo, and sana mga chongs ay mag-subscribe ka sa aking channel, and i-click nyo lang din yung akong bell icon mga chongs para kayo ay laging updated sa aking mga latest videos na in-upload dito sa aking YouTube channel. So yan lang mga chongs, maraming salamat and have a nice day and God bless. See you!